Hi dolls! Welcome back to my channel. Today, iba ang setup natin. Kasi ang ingay sa labas as in. Tapos, umuulan, ang ingay ng TV. Basta, ang daming nangyayari. But, I just thought na gawin na to now na hindi naman to yung naisipan ko lang basta. Iniisip ko na rin talagang gawin tong video na to. It's just that I can't find the time. So, ngayon ko na siya gagawin while meron akong time. Diba? Kasi kapag lumipas na naman, ayun, mamimiss out na naman yung opportunity. So, I just thought na gawin na to. Andito ako sa kwarto, patay ang ilaw kasi makalat. Doon tayo sa safe lang. And then, this video, as you can see, is really about grooming my eyebrows and doing a quick tutorial. I don't have the best lighting right now, but we'll make use of what we have. Kasi nga talagang ingay sa labas. Anyway, I just thought of creating this video na rin kasi nga maybe someone out there needs a reminder na mag-groom na tayo ng kilay, ma'am. Na kailangan din nating ayusin yung kilay natin, no? So yan, this might serve as a reminder then out for somebody out there. Ayan, so mag-groom na tayo ng kilay. Yun. So, kasi, if hindi ko pa siya i-film ngayon, naabutin na naman ng 3 weeks to 1 month before ko siya ma-film. So, nagawin na natin. By the way, I have all this weird marks on me kasi para akong ina-allergy. I'm not sure if makikita. But, ayun, para akong ina-allergy today. Ayun. So, anyway, let's go to the grooming. Normally, nag-aahit na lang ako kasi mas madali siya. Mas madali siyang gawin versus the bunot. I did threading before, but ano nga kasi, parang if meron akong maintenance sa sarili ko na kaya kong gawin on my own, I opt to do it na lang kaysa magbabayad pa ako. Diba? Kung kaya ko naman, ayun. So, aside from my nails, na ako na lang ang gumagawa, yung kilay ko rin, ako na rin. Ayun. Ang iniiwan ko na lang talaga sa professionals is my hair. Kasi lalo na last time, I tried to color my hair. Nag-react yung scalp ko as in. Ayun. Tapos, sugaring. I leave my sugaring sa professionals. So, sa kilay, although nasa bahay lang tayo, groom pa rin tayo. Para maganda pa rin tayo, diba? Mas feel pa rin natin, feel ourselves and yung partners natin, diba? Ayun. So, let's get to it. Again, muna ako, nag-razor lang ako normally, and then I just wanted to show, I'm not sure kung mabibigyan ako ng justice ng lighting ko right now. I'm so sorry. Talaga, sobrang ang gulo lang talaga sa labas. But, kung papansin nyo, yung point ng kilay ko is actually hindi pantay. So, yan. Andito yung point ng kabila. Yung kabila nandito. Ayan, hindi siya pantay. Don't, parang wag mong pilitin na pagpantayin talaga yung kilay mo. Kasi talagang our body's not, symmetrical diba? So, okay lang kung hindi pantay, pero as much as possible naman, syempre, ayusin natin, diba? I-groom natin yan. So, yun. First is i-check ko kung saan ko siya pwedeng i-adjust. So, since mas mataas to, and, diba nga, in a way, kahit paano gusto natin siyang pantayin. So, ito yung mag-a-adjust ng konti. And then this kilay tends to go na mas paganon. Ito, biglang pababa. Kasi nga, andito yung puyo ko. I don't know if makita ninyo. Pero may puyo ako dyan. Ayun. So, parang mas paganon yung tubo niya versus ito na mas kayang gumanon. So, syempre, mag-a-adjust ito. Tanggalin natin yan. Kasi lately, I tend to parang mas ipahaba yung kilay ko versus ipababa. Diba? At some point, meron tayong ganong trend na
trend na. Parang medyo may pa-courting ganun yung kilay. Lately naman, mas pa ganon. Mas pahaba. So, yun yung ina-achieve ko lately. So, mas pinuputol ko siya. Mas binabawasan ko. Yun, para mas magpantay siya. Tapos, linis na lang dun sa mga ilalim tsaka sa taas. I hope mabibigyan kong justice yung nakikita ninyo kasi nga pangit ang lighting ko. Tapos, baka mahirapan din ako. So, very gently babawasan ko yung ano dito. Yan. Tapos, dito lilinisin ko rin. Kahit na mas mababa yung point niya, syempre may mga ano pa rin siya. May mga maliliit. So, linisin natin yun. Right. Okay na ako sa taas. Tapos, ginagamit ko na rin tong razor para hilayin yung strands. Ganyan. Tapos, dun ko na siya babawasan. So, kung ano yung sumobra, bawas. Ganyan. It takes practice. So, yung part na yun kasi, actually, madalas yung clipper na yung gagamitin mo. Pero, medyo na-master ko yung art na yun. So, parang kaya ko na siya na hihilahin ko yung strand. Pag may nakuha ako, putol. Yan. Pero, be mindful kasi baka masama mo itong part na to. So, make sure na yung tansya mo, diba kunyari, humila ka ng hair, tingnan mo rin dito, yung tatansyahin mo rin dun sa ilalim. Baka may mahila ka na hindi mo gustong matanggal. Yan. Ayan. So, I'm happy na siya sa part na yan. Dito tayo sa kabila. Okay. Okay na ako sa taas. Sa baba naman tayo. So, ito, again, inaalis ko na yan. Pero, be mindful pa rin, syempre. Tapos yung kalat-kalat. Dito na sa kabila. So, since nagbawas ako dito, babawasan ko na yun ng konti dito. Ready. So, that's how I groom. I start with the start sa top. Tapos, i-check ko kung saan ako pwede mas mag-adjust. So, for me, ito yung pwede kong i-adjust para kahit paano pumantay dito sa kabila. And then, since meron akong puyo dito, inaalis ko yon. Tapos, papantayin ko na lang silang dalawa. Ayan. Tapos, linis ng ilalim. That's how I groom my kilay. But, as you can see, medyo mapurol na to. So, I have to dispose this na. Mas maganda rin for your skin na maayos yung razor mo. Kasi, baka alam mo yun, medyo abrasive siya. Abrasive. Baka masyado magasgas yung area dito. So, maganda na maayos yung razor mo. Ayan. So, keep your tools din pala na malinis and hindi makaka-damage ng skin mo. Ayan. So, small lang na tutorial on how I do my brows. So, I'm gonna use my BYS palette. Although, I'm sure nakita nyo na to sa iba kong video, but I just thought I'd share just because we're on the topic of kilay na rin naman with not the best lighting there is. Okay, so I start with the bottom. Dito ko kasi kailangan ko ng ilaw. Start with the bottom. Linyahan ko muna yan. And then, the next ay the other side. Para makita ko muna yung shape. Yan.
Okay. So, I'm happy with that shape sa baba. So, lalagyan ko na siya ng buntot. Dito ako maglalagay kasi ito mas kaya niyang mag-adjust. Ito hindi masyado. Kasi nga, meron siyang parang buntot. Yan. So, I'm good with this. Lalagyan ko na siya ng taas. I like my kilay a little thin, hindi yung sobrang makapal. Although sometimes I overline, depende sa mood. Pero as much as possible, or ang daily ko na look is hindi makapal. Dagdagan ako ng konti dito kasi dito medyo less na talaga yung hair ko. Ayan. Piniliin ko na rin yung kabilang side. Kasi nga, itong kabila, sobrang dali ko nang na-adjust. Itong kabila, yung mas problematic. Ayan. Tapos, kapag na-fill in na sila pareho, brush it off para hindi naman sobrang mukhang din rowing. Just remove the harsh lines if meron. Yeah. And then sometimes I also blend the lighter shade ng palette para mas merong blend na effect. Yeah. So, this is how I do my brows. I really apologize. Ang pangit ng lighting ko. So, let's see if mapapasa to sa editor ko. Or, I'm gonna have to wait for another month to create this look again, or this video again. Kasi nga, pangit ng lighting, pangit ng audio. But I'm feeling it. Alam mo yun, yung mga, hindi man dilema, pero mga moments ng vlogger, yung merong surge ng ng mood, yung ganon, na biglang so, tong gawin, yung parang ganon. Ayun, so here we are. Pinupush ko talagang gawin kahit na ang pangit ng lighting ko. But yun, I hope kahit papano nakatulong to. If hindi man sa visuals because of my lighting, at least the instructions that I've provided. Ayan, so that's my tutorial on how to groom your kilay and a little bit of how I do my daily kilays. Ayan siya. And I hope may natutunan kayo and na-remind kayo na mag-groom ng kilay nyo. Whichever way you do it, you pluck, you shave, you thread, mag-groom tayo. Alright? Don't forget self-care. Ayun lang. So, thank you for watching, dolls. And I hope to see you on the next video. Bye, dolls!